Hi guys! Welcome back to my channel. Today's video is gonna be the first day of our house renovation, and I've decided na i-document ito just in case na interested kayo or you want some ideas kung paano ba yung step-by-step process, magkano yung tiles, ganyan. So, ayan. And I'll try to organize it for you guys kasi minsan may mga videos pala ako na may i-upload like for example, house renovation, makeup videos, baka maguluhan kayo guys. So, I'll try na i-organize siya dun sa playlist ko just in case na ito lang yung gusto nyong panoorin sa channel ko. So, pwede nyo siyang balikan. So, yon. And today is nag-start na sila sa baba sa kitchen. As you can see, medyo maingay sa baba kasi nag-start na sila sa kitchen. Kasi they're gonna be removing everything. Like yung mga cabinets, yung design doon talaga mag-iiba. And then, basta, this is gonna be a major house renovation. Ipapakita ko sa inyo kung ano na yung update sa baba. Yung mga naririnig nyo sa baba is yung mga nagtatrabaho na and they're starting na. And they'll be styling or designing my room. And also, we'll be putting storage or walk-in closet dito kasi terrace siya. Ayan. Itong space dito. If makikita nyo, ayan, gagawin siyang parang walk-in closet or storage for storage for my clothes and mga ibang gamit. Madami talagang gagawin dito sa bahay. Ipapakita ko sa inyo. This one, we've decided na huwag naman galawin kasi okay pa naman siya and maganda pa naman. This one talagang nara siya guys. So, medyo mahirap siyang i-let go. Ito yung hagdanan kasi medyo inamay na siya. Kasi it's been already 10 years. So, papalitan siya. Gagawin siyang tiles. And then yung bathroom may gagawin din dyan. And also, sa room ng kuko na lalagyan ng mga bed and stuff. Basta ayusin din siya. And then, dito naman sa room, sa master's bedroom, gagawin din dyan yung walk-in closet ng mama ko. And then, sa i-expand siya. And also yung bathroom, i-renovate siya. Basta yung terrace doon, expanded siya para mas maluwag pa. So, ayun. Kasi hindi din talaga nagagamit yung mga terrace. So, we've decided na gawin na lang or expand para mas maraming malagay na gamit. Very rare lang namin ginagamit itong terrace dito. Ayan, pinagsasampayan lang namin siya ng mga damit. Bihira lang naman kaming tumambay dito kasi medyo mainit nga. So, we've decided na i-expand na lang yung space kasi sayang eh. Hindi naman siya nagagamit. And then, this one, baka bagbagin or ito. Magandang brick to guys. So, hindi ko sure kung babagbagin ba yan. And then, tatanggalin din yung tiles sa baba. Pero, para hindi siya sayang, ang gagawin namin is ililipat namin siya sa kabilang bahay. And, ayun, sayang kasi siya kasi makakapal yung tiles na yun. Like, ganyan siya kakapal. So, yung design din para sa kabila is may mga nara din na ginamit. So, para hindi siya sayang, we'll try na i-reuse kasi sayang naman yun. So, yun, bababa na tayo ni Alfie sa footman kasi medyo maalikabok sa baba. And bigyan ko din sila ng face mask. Si Ina kasi live na dito sa bahay, maalikabok na. So, napanood ko, hirap na magkasakit. So, ayun guys, yung mga cabinet na natanggal sa loob. And also this one, mga cabinet sa kitchen, yung sink. Ayan. And then, yung mga door, hindi ko alam or hindi ko sure kung anong gagawin dyan. So, ayan. Ayan, dito din nilagay yung ibang cabinet na hindi na magagamit. Anong gagawin dito, ma? Wala na yan.
Ayan, may gagawin din pala dyan. Parang hindi siya sayang. Ang dami kasi niya, no? Ayan yung terrace dyan. Ayan, if nakikita nyo. Gagawin niyang stock room. Iko-close yan. And then, dito naman, sa side dito, as you can see, yan yung sala. And ino-open yan pag may occasion, ganyan. Pero, iko-close yan at gagawin niyang sala hanggang dito sa tiles dito. And then sa taas, iniisip namin i-open namin siya. Tapos lalagyan ng maliit na terrace. Pero, yan. A few moments later. Ito gagawing ano pa? Gagawing sliding. Dito ang bar counter. Ito ang bar counter dito. Ito, sliding buo yan. Tatanggalin na lang lahat yan. Para maluwa na sinitin ba? Maluwala. Pati dito nga, tanggalin lahat yan. Ito pa, di ba dating si Aryan? Tapos, e-extend yan. Ano dito yan? Ayan, pati yung kitchen, lahat yan. Pati yung sink tinanggal na. So, ayun ang update sa bahay.